kami tayo madalat na dito. Kaso lang si Ma'am din, busy rin ata, nanggaling man sa kusyong. So dahil nga naisip ko na sabi ko hindi ko pwedeng ipaalam sa mga brother kong Karanso dito. Kasi oras na magkatotoo ang lahat ng mga dreams natin. Yes. Inshallah. Ayaw ko masabi nila na magkasarili si DDC. Kasi Karanso District yan na ako ng Karanso. Same time, deputy ako ng region ng Karanso farm. So ito mga brother and sister ng Karanso, pwede tumayo kayo. Ano lang, ako ko siguro sa one na Karanso, nandito mo. Kaso lang yung video biglaan kasi. Alam nila yung pagka kung kahit pupuntahin ko pa sila doon sa bahay, nandiyan sila. Lalo na itong dalawa, secretary ka teacher na ito, alam kong ano ito sa akin. Sim-sim sila sa akin. Okay, para nagulat din siguro itong mga kasama ko bakit nandito ako sa Edgeworth. Actually, nauna pa akong naging Edgeworth kaysa Karanso. 1992. 2003 na ako naging Karanso. So, ano na ngayon? 2004. 21 years na ako na ng Karanso. Ito sa sa Edgeworth 1992, ilang taon na ako. Wala pa akong asawa noon. More than 30 years na ako member ng Edgeworth. Muntik na ako mamatay dito sa Edgeworth sa Manila. Dahil maranaw rin yun. Kasi dahil nga sa ID. Kasi mayroon kasi magpapasok ng tao na hindi ko masyadong naintindihan kung ano yung pinasukan niya. So kailangan ako kayo papasok nito, naintindihan niyo kung ano talaga ito. Edgeworth na ito. Nagkasawa rin ako ng isa dahil sa Edgeworth sa Manila. At kandidato ako ng congressman dahil sa Edgeworth. Ano kasi, nung naipon kami sa Batasan kasi doon nag-organize yung ang Edgeworth. Sina Roy Padilla, mga kasama yan ng Edgeworth noon. Maraming mga artista na member ng Edgeworth noon. So, dahil naipon yung lahat ng doon, buong bansa, may mga member, may mga galing Luzon, Visayas, Mindanao, nandiyan lahat sila, may kami doon, parang mga kurok kami doon, mga pamasyado, tapat ng Batasan sa Quezon, doon ang office ng Edgeworth doon. So, nung nag-ipon-ipon na kami doon, nagkataon na malapit ng election, nagulat ako nung pinasama ko ni Haji Abdullah Omar ng North Cotabato. Siya yung governor doon, na tatakbo ng governor. Si Pati Mamin Timbang naman dito sa Maguindanao. Maguindanao, hindi pa tayo nahati. Dati, 18 municipalities lang tayo ng Maguindanao. Ngayon, ilan na tayo? More than 30 municipalities na tayo ngayon. Kasi nahati-hati na. Yun nga, tinamaan na tayo ng spider. Social, political, legislative, dividing role. Kumbaga, yan ang i-inject sa atin. May nagkalimutan dito na may alam siguro sa spider. Sino yung mga old comrade ng MIRF or MLF dito. Isa sa mga words ng spider yan. Social, political, ang alam ko, yun lang yung tinutukan ko, patinta namin. And legislative is dividing role. Kasi sabi nila, once napapasok kayo ng politika, diyan na kayo magkahiwalay, dividing role na. Di ba nangyayari na sa atin ngayon? Ang mismong magkakasama sa party ngayon, kabiyak na rin ng pagwan. Di ba? Sa grupo lang ng UBCP ngayon, Cotabato City, slice na sila dahil lang sa interest ng bawat isa. Nakalimutan nila yung pinagtatanggol nila. So, inshallah dito sa na ito, na ang alam ko lang dito sa Edgeworth is 7 countries ito di ba? Yes. Dito yung lahat ng mga flag na ito. Ibig sabihin kasama ito. Congress na sila noong 1996. Dito sa, hindi pa ako pinanganak. 1967 ako pinanganak.
1966. So nauna na isang taon, nasa ilalim pa ako ng tiyan. So siguro, dahil na rin siguro sa kagandang ano ko rin, hindi naman masabing good boy ako kasi minsan bad boy rin ako. Lalo na ngayon. Pero 5 years ako nag-report, binago ko yung sarili ko dati kasi alam nito. Tuwing may mga occasion kami ng Karatso, hindi ako makapagsalita kung walang alak. Alak na lang muna hinahanap ko noon. Pero dahil nga siguro kumbaga sa tamang daan na akong pumupunta, tinuro sa akin itong Edward, binalik ako dito. Kasi dito more on divine government ito. Spiritual din yung iba, di ba? Yes. So siguro kasi narinig ng Panginoon na pumabalik doon na ako. Kasi dapat dito lakas ang paniniwala mo sa Diyos. Isa lang Diyos natin, Kristiyano man o Muslim, isang Diyos lang tayo. Sa paniniwala lang ng pagkakaiba natin. Kasi yun nga, dahil nga sa mga matatalinong tao, iba-iba na yung sinulat. Kung saan ka nagising, kagaya rin ng yung unggoy sa ibang lugar, ang karamihan doon na puno is niyog. Pagpunta dito sa atin sa Mindanao, na saging ang natasanayan nila kasi mas maraming saging. Ayaw nilang kumain ng saging. Bigyan mo ng saging, ayaw kasi niyog ang nasanayan ng training doon. So ito ngayon, na nakita ko dito sa Edward, sana inshallah, once na mag-declare na itong natin si Mama at si Papa, actually ang words na yun is Christian yan, Mama and Papa, Santo Papa, diba? Diba mga ganun. Pero may parang kapapalagan dito na nakita ko kasi nung punta ako ng Surigao, invite ako na kapatid ko kasi na-mention na yung about Edward. Sabi ko, Edward. Ewan ko kung nandiyan pa yung ID ko. So yun ang dahilan kung bakit ako sumama ng Surigao. Pero yung kalayo-layo, 12 hours. Sila, nung punta ninyo, more than 20 hours. Nung pa kayo dahil may kapatid na kayong Edward dito. So ganun ang kapira ng Edward. Ang Karanso rin, parang halos mag-ichanta naman Karanso sa Pagwa. Itong mga Edward doon sa Surigao, ang uso doon is Edward, makikita mo sa daan. Sila yung nag-clean up light doon, community service sila doon. Dito naman, sa banda dito, Karanso, ang dito. Pero doon, kaya nila magtanggal ng pulis doon. Ang mga GO 101 doon, ang Edge Global World. Kasi yung Edward, ginawa ng Edge Global World na ngayon. Ibig sabihin global na. Yung Edward, ilan lang siguro yun. Pero global. Ilang country lang yan. Ilang na yan, malawag na yan. Maririnig din natin sa kanila kung ano yung mga ibang about ito. Kasi ako, although na matagal na ako, pa siguro kay Ronald, kasi bata pa ito. Bata pa ito. Siguro may maganda akong nasisilip dito. Kung magkatotoo ito, may mga magandang balita kay brother na yung marinig kung ano pa yung dapat na makapunta ako ng Butuan City. Kasi may pagtitipon doon doon na binigyan ng Kumpong Federal. Maraming magugulat dito. Pero sila na lang ang mag-i-story na kasi kahit na hindi magkatotoo, hindi ako nagsabi. Malaking kulo yan. Sa totoo lang, once na may boss yan, siguro. Kasi military takeover rin. Oras na magdeklara ng ang alam ko sa federal, military takeover rin. Then, yung mga nakalista ng mga pangalan na may ID, may appointment na ako. Hindi pa ako nakaupo. May na ako. Appointment na ako. Regional director is magiging regional governor. Papalitan ko na si huwag na tayo mag-medyo makapatay tayo. Pero kahit si Mayor, hindi ko binanggit ito kasi parang hindi ka paniwala rin.
Pero walang imposible sa Panginoon. Sinabi ng Panginoon sa Islam, sino yung taong tataas ko, walang sino man makakaya bumaba. Sino naman yung taong ibababa ko, walang makakaya mataas. Di ba, ba? 10 things ito ay puro po, nalatay na makakagalaw maba. 10 minutes ito ay baba ko, na makakagalaw mo. So, malinaw yun. Kahit nga si Datuanggal, no? Datuanggal, grade 3 lang yun. Bakit naging governor? Kasi, nagustuhan ng Panginoon yun. Napalutlok siya sa posisyon na yun. Ako, hindi ko pinapangarap yan. Wala sa malayo ko na magiging ano kami. Pero kung yun ang ibinigay ng Panginoon, anong magagawa ko? Wala nga natangiyan ko. Di ba? Pero, hindi ko dinitrim yan. Wala sa amin ko yan. Tawanan na ako ng tao siguro. Maging ano. Pero kung bigla na ano, mabuhay mga karanso, mabuhay ang headsword. Sino pang ilalagay natin? Kasi may karapatan na ako mag-appoint ng tao, no? Basta member lang na headsword. So siguro marami pa ako sa amin sasabihin, baka mga Muslim oras, makalas 12 na doon. Sobra, salamat po.